So ayan po mga ka-GM, like and share po yung ating mga videos, no. Yan, mayroon na naman tayo isang customer dito, isang Chevrolet Captiva. So ngayon, kung mapapansin niyo siya mga ka-GM, yan, no, nagpa-flashing yung kanyang check engine lights. Tapos palyado siya. Yan, no, nanginginig yung kanyang sakyan, yung makina. Yan, tapos nagpa-flash yung kanyang check warning engine lights, no. So ayan, ito yung i-check natin. Kailangan natin itong ma-diagnose ng scanner para mabilis yung pag-diagnose natin, no? Tapos gagamitan natin ng scanner yan. Tapos i-check natin kung ano yung makita natin sa DTC code niya. So ito po, fast forward na po tayo mga ka-GM to. Ginamitan natin ng scanner, no, to. I-scan natin siya para malaman natin kung ano yung DTC code niya at mabilis nating ma-diagnose kung ano yung posibilidad na pinanggalingan ng kanyang engine jerking o engine misfiring, no. Yan, so wait lang natin sandali. Yan, okay. Mahirap kasi yung hula-hulaan lang natin ito mga ka-GM dahil ano siya, full electronics na yung mga ano nito eh. So yan po, kung makikita natin, meron siyang mga DTC code dito na P0300. Yan, tapos P0301, P0304. So ayan po, kung makikita natin is random misfiring. So random multiple cylinder misfiring detected. So cylinder number 1, cylinder number 4, cylinder number 2, number 3. So yan po yung mga i-check natin. So unang gagawin natin dito, titingnan natin yung kanyang spark plug, no. Spark plug, tapos ignition coil, ganon. Isa-isahin natin yung kanyang wirings doon sa kanyang cylinder. Tapos titignan po natin yung supply ng gasolina niya mga ka-GM, no. So ang tamang gasolina nito is 95. Yun po yung tamang gasolina na dapat nakalagay dito. 95 siya, color red siya, no. Kasi pagka nilagyan ito ng 91 o color green ay mag-iiba po talaga yung ano nito. Magiging magkakaroon po talaga siya ng engine misfiring saka check engine kung makikita nyo dyan. So yun po yung unang gagawin natin. Isa-isahin natin yung spark plug. Titignan muna natin doon, tapos titignan natin yung kanyang mga coil, ganon. Tapos titignan natin yung supply ng gasolina saka yung kanyang gasolina mismo, no. So yan po, at patuloy lang po ang pag-abang nyo sa aking mga video at panunood para magkaroon din po kayo ng idea, lalo sa may mga sakyan na ganito. So ito po, no, bali kumuha tayo ng example ng kanyang gasolina. Yan, gasoline. So okay naman siya. Wala naman siyang mixing ng gasoline, no. So dito lang natin hinugot sa kanyang linya rito galing sa tangke. At sunitsum lang natin yung susi. Tapos yan, kumuha tayo ng sample, nilagay natin sa bote. So okay naman yung kanyang gasoline. So ngayon, ang susunod nating step dito mga ka-GM, titingnan natin yung kanyang mga spark plug, no, para sigurado tayo. Baka mamaya mayroong problema yung kanyang spark plug. Pagka wala sa spark plug, isa-isahin natin itong kanyang ignition coil. Yan po. At bubuksan muna natin to, tatanggalin muna natin yung kanyang mga spark plugs. So yan. So ito na po, at natanggal na po natin yung kanyang mga ignition coil, no. Ito yung kanyang ignition coil, 4 yan. Kahit magkabali-baliktad dyan, wala mang problema dyan mga ka-GM. So ngayon, dahil yung na-detect natin doon sa ating scanner na nung in-scan natin, no, random misfiring sa kanyang cylinder, yung kanyang DTC sa P0300, P0301, saka P0304. So meaning, ito yung P0301, yung kanyang cylinder number 1, saka yung P0304, ito yung number 4 na cylinder, no. So 4 yan. Tapos sa P0302, ito naman yung P0303. So ngayon mga ka-GM, unahin natin yung number 1 kasi ito yung ating nakita, saka yung number 4 na tanggalin, no. Naluwagan ko na siya. Gumamit lang tayo ng 16mm na deep socket pangluwag dyan sa kanyang spark plug, no. So ito po siya ngayon mga ka-GM, natanggalan natin. So yan, no. Kung makikita nyo yung kanyang spark plug, no, yung pinakatip ng kanyang spark plug, nakadikit na siya mga ka-GM. So meaning to say, lumambot siya, tapos bumaluktot na siya. So kaya nagkakaroon siya ng engine misfiring, no, saka check engine. So yan yung cylinder number 1, yung spark plug number 1. Ngayon,
isunod naman natin yung kanyang ano, spark plug number 4, no? Kasi ito yung lumabas sa DTC code eh, yung number 1 saka number 4. So yan po mga ka-GM, no? Kung makikita nyo yung kanyang spark plug ay tunaw na siya, no? Wala na siyang pinakatip, oh. Natanggal na yung ano niya, pinaka ano ng spark plug niya rito, yung pinakatip ng spark plug niya, no? So ayan, yung number 1 is nakadikit, tapos yung number 4 is tanggal na siya. Ayan, so kita nyo yung kanyang spark plug. So sundan natin yung ano, pangatlong tanggalin natin yung number 2 na spark plug niya. Kaya malakas ang vibration ng ano, ito medyo okay pa naman ito, number 2 medyo okay pa siya. Pero sabay-sabay na nating palitan ng 4 na spark plug niya, no? So kaya importante po yan mga ka-GM, mga basic na diagnosing yung ginawa natin. Una, in-scan natin para mabilis yung pag-diagnose natin, no? Ito yung number 3, tinanggal natin. So medyo okay pa naman yung spark plug niya. So kaya ang grabe na talagang problema niya, sira niya mga ka-GM, ito number 1 saka number 4, yung spark plug number 1 saka number 4, no? So ayan, so ngayon i-request natin sa ating customer na palitan tong kanyang spark plug na 4. Tapos saka natin ikakabit, saka natin dadiagnose ulit kung ano pa rin, kung nandun pa rin yung kanyang DTC code, no? Tapos kung misfiring pa rin. Kaya kailangan muna natin palitan ng spark plug. So yan po, at like and share po yung ating mga videos, no? At patuloy lang po, marami tayong mga video dyan na pwede nyo pagkuhanan ng mga, no, mga idea at dagdag kaalaman na rin. Tapos nilinis na rin natin yung kanyang air filter dito. So, kabitan muna natin ng bago, kuha muna tayo ng parts at request muna natin sa ating customer. Bali ito kasi mga ka-GM, no, ang specification kasi nito, dapat every 30,000 na kilometers ay magpalit na siya ng ano, spark plug, tumanggal itong sakyan na Chevrolet Captiva. Ito, bali ang kilometer kasi nito ay nasa 65,000 na siya. Ngayon, request din ng ating customer na palitan siya ng ano, gulong. Kasi yung gulong niya, ano na rin siya, oh. Upod na rin siya, no. Tapos may marami na siyang crack na maliliit sa kanyang spike yan, no. Tulad naman ganyan. Tapos yung kanyang front brake pads, kailangan na rin nating i-order kasi manipis na siya. So ang nangyari lang dito ay yung engine misfiring niya talaga, kulang sa maintenance yung ating customer dito sa kanyang sakyan. So buti dinala niya dito sa atin, at ito nga yung nakita natin. Kasi sa check engine niya, tapos engine vibration, misfiring. So ayan po, mga basic na ano lang yan, pag-diagnose step by step. Unahin natin yung medyo ano niya, kung ano yung ma-scan natin, ganun. Tapos saka natin susundan lang yung DTC code, kung ano lang po yung makita natin doon. Yun po yung ating unahin. So ito na po mga ka-GM yung ating bagong pyesa na dumating. Ito na yung ating spark plug. Ito yung kanyang box. Ito yung bago. Ito yung ating luma na tinanggal. Tapos papalitan na rin natin ng ano, front brake pads, no? Yan. Makapal yung ating brake pads. Siguro nasa 10 mm yung sukat niyan sa ating thickness. Tapos wiper blades. Magpapalit din tayo ng wiper blade dito sa harapan, no? Dito sa ating ginagawa na engine misfiring dito sa Chevrolet Captiva. Yan, papalitan natin ng wiper blades, front brake pads, kasi tinanggal na natin yung kanyang gulong saka yung kanyang ano, brake pads sa harapan. Yan, kung makikita nyo, manipis na siya. Kailangan na siyang palitan, bali 3 mm na lang yung natitira. So yan po. Yan po yung gagawin natin dito. Sigurado ano lang to, sa spark plug yung talaga nagka-problema. Maraming salamat po sa patuloy niyong panonood at suporta sa aking mga videos at pag-share sa aking mga video mga ka-GM. Maraming salamat muli. GM Autotech.